At yan po may nakakilala. Picture-picture na po. Ganda. What's up? What's up? Good morning mga parang oras natin ngayon ay 5:52. Dito nga po kami ngayon ni Kanoli sa Divisoria Mall. At maghanap po kami ng ano. Ay bibilin siya na mamaya ko na sabihin. At ganito pa rin dito sa Divisoria. Bali, ilang taon na rin tayo nakapunta dito sa Maynila. Dati nating nakano sa Maynila, 2018 pa. Ngayon, doon na ako na palagi sa Bicol. Right. Ngayon, dito na ulit tayo sa Maynila. Divisoria. Yan po. Ilcano Market. Jeep. Punta via Santa Misa, Divisoria. Right. Kagabi po pala no, dito may tiyanggian kasi naglilinis kanina pag ano namin ni Kanoli, pagdaan namin sa kabila tiyanggian. Right, dito pala kami lagi nung naglalakad-lakad nung asawa ko nung ano, dito pa kami nakatira. Doon pa sila sa Santa Misa, wala pa kami anak noon. Alam na alam nung asawa ko dito eh, kahit siyang mapasikot-sikot dito. So, kahapon sa Bicol pa lang tayo, ngayon dito na tayo sa Maynila. Ito talaga pag may service. Kagabi pala doon kami natulog sa ano, doon kami natulog sa pinsan ni Kanoli, Batangas. May Batangas. Right, yun. Maya-maya pag ano, pag nakabili na kami, diretso na kami ng Bulacan. Right. Yo yo yo, welcome to my vlog. Alright. Diretso lang po itong vlog na to. Wala na tong edit, upload. Yo. Dito kami dadaan ni at dito may nagtitindang pandesal. Bila ng mga kaldero.
Ito yung mga par dito kami sa Divisoria Mall. Ayan po. Bali sarado pa. Ah... 818 Mall. Yan o. 818 Mall. Sarado pa. Simpleng content lang muna po ito habang nandito kami sa Maynila. Nagpapahinga. Wala pa munang trabaho. Ano pa yung site. Pagkamal na araw pa ata kami mga kabalik sa ano. Yan sa Bicol site. Doon nga para may nakakilala kay Kuya Noli dito sa ano, Divisoria. Ayun oh. May nakakilala po. Mga subscriber po ng Team Paway. Ay, may nakakilala pa rin dito. Ito po. Pakilang po. Oh, Ames na pula. Yun. Paring Jason. Ganito mo yan. Ang layo. Yun. Ayun po, may nakakilala po sa amin dito. Tapos lang. Ang pahinga. Ayun si Kuya. Salamat kuya. Ay, kuya. At ayun po may nakakilala. Picture na po. Pa. Amuan. Ingat kuya, ingat kayo, ingat. Ingat kuya, ingat. Ayun, tanggal yung ano. Tanggal. Ah. Oo. Thank you, guys. Ingat po, ingat. Ingat. Nakilala. Kapatid ko yun. Si Jim Sampula. Ayun oh. Ah. Abangan nyo yung bago. Pagkatapos, may bago. Ah. Ako. Okay. Ingat, ingat. Ito na nga po nandito sa Noli. May tinitingnan namin. Ganda. Alright. Ato yung mga pahar, biyahe na nga po kami ni Kuya Noli papunta sa Bulacan. Ato ito. Ah. Ayun. Mamaya na ako magdadrive. Kuya Noli na muna. Sabi niya.